Nag-live siya. Dapat makita mo na taga-sayaw. Ito nang bibigay storage. 64 gig pa man yung storage nito. Camarines or for the vlog tayo. Grabe, ang ganda. Ay, naka-hike. Hindi mo na-video yun. Ito na guys, Camarines Norte.
Kunin ko rin sa Dito pala nag-exhibition. Tara doon tayo kuya. Nag-exhibition. Ganun talaga product sa Katanduanes. Bante tayo kuya, bante. Masbate. Dapat ba yung rodeo? Ganda ng rodeo. Masbate.
province of Sorsogon. Ito guys yung Sorsogon City. Alam mo yan, bantay ko yan. Festival. The last but not the least, Magayon Festival, ALBAY.
Shoutout kay Toy Toy Rabas. Pa-like and subscribe guys. Shoutout kami kay Marabaso. Ito si Kuya. So guys, papunta na tayo ngayon ng Ayala. Wow, Ayala. Pero yung pindutan na. Ay!